oras na? It's already 11:34 p.m. September 30. Yan, 2022. Yeah. Samahan nyo ko guys. Ingatan kami ni Papa God. Salamat po. Bye-bye. See you guys later. Siyempre naghihintay kami ng jeep dahil sakay kami ng Shaw Boulevard. Ayun. Ang call time namin guys 12:30 a.m. ng October 1st. Welcoming October 1st! Bye-bye! Nandito na kami sa crossing. We're here. Oo. Sa Bicol ganyan, di ba? Nag-Bicol na tayo. Nice! Good morning to each and everyone. We're here. Yeah! Nandito na kami mga madam ko sa Bolinao. Nasa Bolinao kami. Ay, hindi. Patar Beach pala itech. Hello po. Good morning, good morning, good morning. Hello mga lalabs ko. Ayan, nandito kami. Ang ganda. Wow. Relaxing. Kahit wala pang ganong tulog, pero carry, kung ganito naman kaganda, makikita mo, di ba? Nice. Ayun ang aking kasama, ang aking nagmamaganda rin, tita pala, Ayun. First destination namin to mga lalabs ko, nasa Patar Beach kami, Bolinao, Pangasinan. Aura-aura lang. Yes, mga madam ko, hello po! Mga madam, hello po, mga lalabs ko. Ayun, samahan niyo ako mga madam. Ano? Tumatakbo? Hello! Mga madam ko, mga lalabs ko, nandito na kami sa second destination. Ayan, ang lighthouse ng Pangasinan! O, diba? Ang ganda ko ba mga madam? Siyempre, nagmamaganda ako palagi. Uso naman, diba po? Ayan. Ang ganda dito mga madam. Parang ang sarap mangarap. Yes, sana next time kasama ko kayo. Yeah. Sarap mangarap dito mga madam. Oh, sarap mag-wish. Mga madam, wow. Badly needed talaga mga madam. Come on, Kamusta? May kamusta ka? Mga madam, o diba? Siyempre, nice pa nga. Wow. Yes, mga madam, ang ganda dito. Mga lalabs ko. Yeah. Bye! Next time again!
Ayan, mga madam, dito pa sa third destination. Mga lalabs ko. O, diba? Ganyan siya kaganda. Dito kami magki-cave. Lalangoy si Ali, mga madam. Samahan niyo ako. Ano? Mga lalabs ko. Preparing na kami, mga madam. Magpapalit ako. Wait niyo ang aking, costume. Ayan na, mga madam. Papasok na kami sa cave. Ah, diba? Meron pa siyang ganun. Welcome to my first vlog, mga lalabs ko and mga madam. Mga madam, ang ganda dito. Ang peaceful. Ayun, no? Nice. Tabi ko lang. Mga madam, piling ko nag-jogging ako. For today's vlog. For today's video. Nice. Ganda. Ay! Gusto mo to, diba? Oh my gosh! Ano ba talaga? Let's go! Kailangan talaga mga madam naka-helmet. Pampatibay ng ulo yan. Ayan. Diba? Mga kalabs ko. Nakatan niyo po kami. Oh my God! Bumalik na ba? Ay, walang tulog. Bubulog tayo sa baba. Exciting. Grabe yun. Oh, baka po may mauntog. Tungkol na ka talaga. Mom! Parang makalimutan. Ay, gano'n ba yun? Hindi, mamaya gamit yun. Apo! Tatanggalin yung short niya. Thank you po. This is our third destination. Grabe I'm mo. shot with Kayla na siya! Oh my God! Come on, let's go, let's go. Yeah. Ang kitalang ko ang malalim ko. Let's go, good luck! Come on. Ako na dito, ma. Ako'y magulang ito. Bata-bata. Hindi ko sukat para niya ako. Ang tayong, di ba? Tong tayo, Mrs. Mr. Yan mo yung ulo ko. Hoy, hindi ka magaganyan. Magugot na. Ay, broken eh. Yan yun na. Let's wrap, mga madam. Palabas na kami. Ayan. Pagod ako, mga madam ko. Yeah, mamaya mag-beach pa kami and then mag-falls na. Wow! How nice na, mga madam. Welcome and thank you. Wala na sila doon. Andito yun. Kuya, yung eto, babalik ko dyan. Siyempre. Babalik ko. Siyempre, akit alam mo kami, madam. Mga lalabs ko. Yeah, thank you, Lord. Ito eh. Isa ka lang pumunta dito. Magbalik ka para lang dito sa amin. Station of the cross. We're here na, mga lalabs, mga madam. Ma, ang ganda dito. Wish tayo dito. Thank you, Lord. Babalik na kami sa van. Mga lalabs. Nag-wish ako, mga madam. Ayan.
spot dito. Ang nice. Kaya pala may nagtutugtog ako. Tita, oh, parang sa Cebu, ano? Yung sinabi mo sa akin. Yung mga butterfly. Yes, I heard it. So go on. Ay! Mami, kain tayo! Nanay! Yummy, yummy! Ito oh, walantay na oh. Ayan, mga madam, andito na kami mga lalabs ko sa port destination namin. Ayan. Sa Bulino Falls. Ayan. Ang ganda dito, mga madam. Parang lahat naman ang pinuntahan namin for today's vlog. Maganda. And sulit. Sulit yung day 1 namin. Ayan siya. Siyempre mga madam, ang swimsuit ni Ali, siyempre from Ali Clothing Shop. Ayan. Palike na lang mga madam ko ng meron tayong Facebook page and we have also Facebook account. Okay? Ayan. Getting ready na siya. Nagganito siya mga madam. Oh. Ayan, nandito na kami mga madam. Sa Bulino Falls na kami. Here. Nice! I think hanggang mamaya na kami dito. And then after nun, yun na. Done na for today's vlog. Yeah. For today's video, mga madam kong magaganda. Siyempre ang shades ko mga madam kay Ali Clothing Shop. Kay Ali Maria. Maria Ali. Here. We're here. Sarap ng buko, madam. Mga lalabs ko. Nakaka-refresh. Mga madam ko, nakaiga na ako, mga lalabs ko. Sobrang pagod. Ang dami namin pinuntahan for today's vlog, for today's video. Time check tayo. It's already 6:37 p.m. We're going to sleep na po kasi tomorrow sobrang early namin magigising there for second day namin. Sobrang dami pa rin namin destination na pupuntahan. Kaya yun, mag-good night na po ako sa inyo. Have a sweet dreams and have a good night to all of you, mga lalabs ko. Wala na rin po akong energy kaya hindi na po nakapag-vlog. Tapos na rin po kami kumain and everything. Nakaligo na kami. Ayun, good night! See you tomorrow. Mamaya ulit.